160 po dito, merong espada. 160 po ang per kilo sa lugar na ito. Idol, magkano ang tulingan mo? 150 per kilo. Ilang piraso ang ano niyan? Dalawang piraso, 1 kilo. Yan po, pinapakita po sa atin ni Idol. Sariwang-sariwa kong tulingan. So, ikot muna ako. Gano ipon? 300 po per kilo ng ipon. Yan po, 200 na lang po ang isa. Oh. So, mababa pa rin po ang mga presyo ng isda po dito sa Malabon. Gano kilo tilapia? Yellowfin, magkano? O, 140 po yung yellowfin. Amoy pagod ha? May mga tag price na po yung mga paninda po dito sa Malabon Fish Market, yung kanilang mga isda. Yeah, huwag kayo mag-vlog ko kaya. ₱10. Sige. Tapos po, yung mga pertumpukan po dito. May mga price na rin po mga nakalagay sa kanilang mga paninda. Po, 50 pesos lang po, may pang-ulam ka na. Tumpukan po, salay-salay. Tapos, tulingan, may tumpukan din po, 100 tsaka 120. So, isang magandang umaga po at nandito po muli tayo sa Malabon Fish Market para mag-update po ng mga presyon po dito sa lugar na ito. Dito po ang sitwasyon ngayon sa Malabon Fish Market. So, alamin natin yung mga presyon po dito ngayong araw ng Martes, September 26, 2023. Yan po yung mga presyon po dito sa Malabon. Hello ate. 160 po dito, merong espada. 160 po ang per kilo. Yan po yung mga presyon po dito sa Malabon Fish Market. So mababa pa rin mga presyo ng mga isda po dito sa lugar na ito. Idol, magkano ang tulingan mo? 150 per kilo. Ilang piraso ang ano niyan? Dalawang piraso, 1 kilo. Yan po, pinapakita po sa atin ni Idol. Sariwang-sariwa kong tulingan. So ikot muna ako. Ikot ko muna. Yan. Tagupan na ba, bangos? 120 lang. Gano ipon? 300. 300 po per kilo ng ipon. So maraming mga isda po ngayon dito. At marami pong namimili ngayong araw ng Martes.
mga presyo po nila dito sa lugar ng Malabon. Dito po 280. Meron din po silang 250. Yan po, 200 na lang po ang isa, oh. Dalawang gan isa. So, mababa pa rin po ang mga presyo ng isda po dito sa Malabon Fish Market. Dagsa pa rin po. Magkano kilo tilapia? Yellowfin magkano? O 140 po yung yellowfin. $280 po, ang lalaki po ng hipon, no? Amoy pagod ha. May mga tag price na po yung mga paninda po dito sa Malabon Fish Market, yung kanilang mga isda po. Yeah, huwag may vlog ko kaya. ₱10. Sige, balik ako. Kaya taaro sir. Tumingin ko lang. Ayun, eh. So, dito naman tayo sa mga nagtitinda po ng mga tumpukan pong isda. Ang laki naman sana sa. Parang kasing laki ng bayabas. Dito po may mga tumpukan na po. ₱50 po. May mga per tumpukan po dito. May mga price na rin po mga nakalagay sa kanilang mga paninda.
Yan po, 50 pesos lang po. May pang-ulam ka na. Tumpukan po, salay-salay. Tapos, tulingan, may tumpukan din po. 100 tsaka 120. Tandaan na lang ate, tandaan na lang. Tandaan May lang, bitaw. tandaan. Yan, 50 lang. Hoy, pagkain! Wala na. Kumain na kayo? Very good. Laksa! Marami na nabili dito ko na. Hey, kuno ko. Mabiti. Mabiti ko lang. So, marami pa rin pong mga namimili po nating kababayan po dito sa Malabon Fish Market. So, murang-mura po dito sa lugar na ito sa Malabon. Murang-mura po yung mga paninda po nila. At hindi rin po nagbabago yung mga presyohan po nila dito. Mababa pa rin po. O, 300 pesos po yung kanilang hipon. So, kukuha tayo ng 1 kilo. Ano na ay? Pre, paso yung 300. Yan, malaki. Ate. Ay, sarap. So, ganito po yung sitwasyon po ngayon sa Malabon Fish Market at murang-mura pa rin yung mga isda po at mga hipon dito. So, maraming salamat po sa inyong lahat sa panonood ng aking vlog. Thank you. Mabuhay po kayo. God bless.